Hello, good morning everyone. Ayan. Tsaka gising ko lang yung mata ko. Ay, bags ko. So, ang una natin gagawin pagkagising ay magkape. Magkape tayo, magkape. Oh. Alright. Alright. Kape-kape tayo. Pero may live mamaya kay Mama Tiche. Alauna dito. Bilang ubong pa rin. Sabotify na sa akin yung ano. Rice ko wala. Shout out, Bisayang Makuldet. Ayan. Kape-kape tayo, be. Kakaano ko lang. Kakalabas ko lang sa lungga ko. Wala man dito si Cubs. Kakabangon lang. Magluto ako ng manok. Magluto ako. Nag-vacuum ka pa? May pasok pa yung ano, no? Mag-defrost ako ng ano, ng manok. Kunti lang natin mainit, tapos lagyan natin ng sige, be, pag-vacuum din ha. Maya, may ano si Ferlin. 15 minutos na lang, may trim siya. Naglinis ako kahapon ng ano. Wala pa siyang ano, maglagay ako ngayon. Maglagay ako ngayon kay para makapagluto ako mamaya. Dito pa Hindi pa nalagay. Kasi alas 12 na rin yata ako nagpasok kagabi kay naglinis ako ng lutuan ko. Hello, Ma'am Mia. Shout out po. Salamat po, Ma'am. PG lang po. Thank you, Ma'am Mia. Good morning. Good morning dito sa Kuwait. Good morning. 11:16. Kakalabas lang kasi ng kwarto. Kanina pa din naman gising. Pero hindi pa agad lumayan. Once a week lang kasi itong ano ko. Pahinga ko. Ha? Bakit? Meron ano? Sino nagsabi?
Sino kausap mo, Perlin? Ako o yung sa cellphone? Buwan talaga kami kasama ko dito eh. Shout out guys, shout out. Shout out ma'am. Bisayang Makulit, OFW at Ma'am Mia 27. Naglagay na ako ng pastor dito or for sa lutuan. Kaya magluluto na ako. Mag-adobo ako for today's video. Hello, Ma'am Ann sa FW Vlog 59. Shout out, Ma'am. Salamat po sa pagpunta. Ayan. Pag wala lang kasi yung amo ko dito, tsaka akong makakalabas ng ganitong oras sa kwarto. Pero pag nandito siya, maaga pa. Mga 7 or 8, gising na ako. Binili ko ha. Oo, ano pa to, abutan pa to bukas. Adobong lutuin ko. Kasi sila Ferlin, wala naman sila dito mamaya. Yung sila sa kabila. Hello, how are you? To find out. Mas bleed, Ma'am Ans. Alam niyo, bumangon lang ako talaga ngayon kasi sumakit na yung ulo ko. Hanggang alas 10 lang talaga dapat akong nakahiga. Kasi pag, di ko alam ba, pag masubrahan ako sa alas 10, sasakit talaga ang ulo ko. Hindi ko alam kung bakit. Kaya ayoko talaga matulog ng ang kailangan hanggang alas 10 lang talaga akong nakahiga. Kasi pag sumubra na doon, sasakit yung ulo ko na parang dalagnatin ako. Opo, ma'am. Coffee is life. Ayan. Ano siya? Puro talaga siya. Mag-advertise pa. Ano siya? Puro kape. Ito yung binibili ng amo ko sa akin. Ayoko naman kasi na parang nauumay ako sa 3-in-1. Tapos masarap ito lagyan ng lagyan ng lemon. Minsan nilalagyan ko siya ng lemon. Kaso ngayon, konti lang yung lemon ng amo ko kaya hindi na ako nag-ano. Hindi pa siya nag-grocery. Next week pa yung niya, pamimili. Kaya tipid-tipid muna sa lemon. Opo, ma'am. Ganyan talaga pag pag OFW, kailangan natin lumaban. Kahit gano'n pa yun kahirap laban para sa pamilya. Hi, Dong. Sabi-sabi. Salam. Haba. Mm. Ah, Sana nga tatay mo magpabuhat pala ito pwede. Kaya pala kanina pa ito nagaan sa akin. Oh. Required by uniform. Opo, ma'am, required talaga. Tapos ngayon lang ako nagtanggal ng hijab. May hijab ako ngayon lang ako nagtanggal. Dahil kami lang naman dito. Opo, ma'am, StreamYard yung gamit ko. Ikaw, ma'am, anong ginagamit mo pag nagla-live ka? Kasi dito sa StreamYard, may limit siya eh. Namiss mo ako to? Inis mo daw. Inis mo.
You miss me? You miss me? May ginagawa ako. Lakad, punta ka din muna kay nanin mo. Bye! Kawawa naman itong bataan ito. Berlin, parang iiyak. StreamYard ni Sir Dong. StreamYard ni Sir Dong? May sir, ay, ano yun, may bayad si Sir Dong doon, monthly? Kasi meron, pwede silang pwede kang bayad para unlimited yung live mo. Ha? Buksan mo itong, ano ko? O hindi pa? Maya, pasok ka, pag 2 minutes na lang. Ako na, ha? Hindi, kahit mag-play lang yan siya, kahit wala pa. Pasok ka lang. Kasi yung StreamYard, ma'am, may limit siya. 20 hours lang yata. Kasi kagabi kanina nag-notify na siya sa akin. Okay, unlimited yata pag nagbayad sa StreamYard. Mag-milk pa na ito, na. Hoy, Pearly. Di ba niya ni Perlin? Anong nangyari dyan? Nasa mukha. Ay, sinabag mo lahat ng ano niya. Kaya pag naubos itong oras ko dito sa StreamYard, so next month pa ako ulit makakagamit nito. Sige, ma'am, enjoy na lang. Kaya dyan. Sige po, ma'am Ans. Thank you po. Ingat po lagi, ma'am. Nag-iisip ako kung anong ipapares ko sa kape ko na malapit ng lumamig. Nag-ayos ako ng lutuan kay magluluto ako. Naglinis kasi ako kagabi. Bye.
Nag-riding ang labas ka na naman dyan. Besh. Berlin, gusto niya mag-ride. Gusto mo dyan sumakay, Dor? Sinulak na dito na tapos. Gusto mo dyan sumakay? Sumakay. Pairamin Riding yung on the bus. Round pagka-PC and mo. round. Round and round. Kasi nabuburing na yan siya. Wala siyang kalaro. May pasok ba? May pasok ang ate niya? Hello, Ma'am Katnick. Shout out. Kapi-kapi. Opo, Ma'am Kat. Ito, nagkakape ako. Kasi magluluto ako pagkatapos. Ayan. Nag-defrost lang ako ng manok. Kasi kagabi nakalimutan ko maglabas. May pahula ba? Wala, Ma'am Kat. Wala. Wala tayong pahula for today's video. Kaya mag-ano tayo. Sa ano? Sa June. Sa June. Sa birthday ko, Ma'am Kat. Meron. Marami tayong ano, palaro. Salamat sa pagpunta, Ma'am Kat. Mag-a-adsolve po tayo. Wala kasi yung amo ko dito. Kaya tinanghali na ako yung kumain. Perlen, tumasok ka na sa ano mo? Sa friend mo? Kami lang dito. Yung may frame ngayon. Dito doon sa lagat niya. Wow, yan. So, my love.
Pasakay nga, Ben. Ha? Pasakay nga para may kausap ako. Wait lang, Ben. Ha? I-press mo yung mga pangalan nila tapos add mo dito. Tapos yung sabi na kababa na, standby. Akyat ka, wait. I-PM mo ako, be. PM mo ako. Bisayang makulit, PM mo ako. Para ipasa ko sa'yo. PM ako, be, para mag-pop up ka dito. Ayan. Ayan, okay na. Pasok. Saan ka na, be? Round and round, round and Asan ka na? Nandyan na. Sinend ko na sa'yo. Ano mo lang, pindutin mo lang. Ano sa? Ano sa? Ano ka na? Pumasok ka? Ano sa? Asan ka na, be? Lumayos na naman pala yan. Ayan. Naglibog ko asa kong pinduton. Naglibog ko ba asa kong pinduton? Anong ginagawa mo? Naglinis ng kwarto ng nanay ko. Naglinis ako, no? Kay bukas dyan sa inyo. Sa Sabado, may kainan dito. Kawawa naman yung bahay namin, no? Kaya nga eh. Lubos-lubosin mo ngayon hanggang wala pa yung amo mo dyan. Gani, man, kung bababa ako doon, yay, kang isa. Wala kayong kainan doon? Sa baba? Dito man sila kakain sa taas. Kapon doon sa baba kumain. Anong niluto mo dyan para tanghalian nila? Wala pa. Mamaya na pagdating ng nanay ko, si nanay man lang no, magdesisyon. Ikaw? Baka prito-prito lang din naman. Oh, puro prito. Yun na nga. Umakit na sila gabi? Hindi ako Mamaya na ako papasok sa Camperlin. Oo. Medyan lang naman. Ano ko lang sila lahat. I-play all ko lang sila lahat eh. Oo. Para kaisa lang ba? Alam mo naman yung sipag yan. Si Ma'am Ivy, Hindi pa na makikita. Hi, Ma'am Ivy. Hindi pa na makikita, no? Magkikita Saan mo? man? Punta ka sa comments. Saan ka ba? Ayan na. Punta ka sa Hi, Ma'am Ivy. Shout out sa'yo, Ma'am Ivy. Siya naglilinis, Ma'am Ivy. Ako nagluluto. Si Perlin naglalaba habang may ngayon. May prank ngayon si Perlin.
Nandun yung isang bonbon sa kanya. Yung ibang ano natin sa, hindi nag-active na. Mag-upload. Yung ano nga, Kasi- no, yung isa kong, Siguro pero yung ano ko. yung isa kong CPB ba, nasira, yung sa main ko. Oo. Maano yan, maopen natin yung bukas. Kasi sinabihan kita nung nakaraan, di ba? Ilipat mo yung main mo din sa bago. Gani, nakalimot mo ko sa password. Yung number mo doon, anong nilagay mo yung dito sa Pinas? Sino? Yung number mo sa email na naka-rate. Parang sa Pinas yata. Pinas, o dito ba yun? Nakalimutan ko na kasi eh. Sa Pinas, gamit pa yun ng asawa mo? Na, matagal na yun, Bioy. Saudi pa ako niyan. Saudi pa ako, no? Hmm. Paano yan? Kung kailan mag-1,000 ka na ngayon, matigas pa yung manok ko. Yun na nga. Ano Sayang. kasi, hindi ako naglabas nito kagabi. Hindi ko alam, sabi ko, baka anong oras na rin ako babangon. Kawawa naman yung manok. Tinipon ako ba? Hindi. Talagang may dugtong. Ay. Sorry. Parang aagas yung ano ah. Parang aagas yung tubig. Oh. Matigas pa, pinipilit ko. Okay, Han? yung oras na, alas 11:30 na. Hindi pa nagluto yun din. Wala naman dito si Amo. Saan ba? Doon siya matulog sa nanay niya. Ah, Di ba? Every Wednesday, doon siya. tama pala. Bibis ng gabi. Yung matanda dito eh, may langat ang matanda dito. Saan? Oh. Nakikita mo ba ako, babe? Oo. Dito ka ako sa siyan. So, CR pala yan, mabuing. Naglilinis ako. Naglilinis na siyan. Tapos yan na dun sa kwarto ng mga bata. No, tapos na, kanina umaga, yung pagising ko, diretso. Tapos dito na lang sa kwarto ng nanay ko kasi bago man lang umalis. Ano na? Parang Parang sa nga pasok niya. ano yan, umaga yan umalis, tapos balik matulog. Ay, nag-ano lang pala yun siya. Oh, madali lang naman to kasi araw-araw ako maglilinis kasi wala masyadong madumi. Basta araw-araw. Oh, bukas man, hindi man ako makalinis mo kaya nandito mga bata. Ngayon ko, Tapos pagka, pagka Sabado, tayo na naman dito. Oh. Nung oras na rin kayo sa uwi bukas niya, kay Jeremy. Okay lang. Diyan naman sa inyo eh. Ang problema kung malayo. Kapagod. May kabuangan na naman ako bukas na gagawin natin. I-primary ko yun daw. Kulitan with time. Inawag ko si Perlin, ayaw niya lumapit eh. Nakita ko lang kagabi sa TikTok. Pero iba yung ano mo doon, boss eh. Hindi pa ko. Kaya nga.
Kaya bukas ako ang babawi. I-post mo na yun? Hindi pa. Pag may mamaya. Inano ko kasi yung isa kong cellphone, yung Samsung na may storage. Di ba alam ko naman yan, matay may storage. Pwede natin yan ipayos paglabas kung hindi siya ma-open talaga. Ah, Ipayos natin sa labas. oo. Para lang ikuha mo lang yung yung password niya. Sabi ko nga ni Ate Rose, ayaw ko mag-di-off na yung May. Pagka doon lang ako mag-di-off hanggang pagka doon, hanggang August. Hindi mo lang ako mag-di-off, pagka December na, Mag-DF tayo sa Huwag na yung buwan kay may pa ako. Pagkatapos natin sa June ba, pagka December na naman tayo mag-di-off, kalat man ang pera. Uy, sa June na lang tayo maglabas. Tutubusin ko Ha? Sa? Sa June na lang tayo maglabas kaya tutubusin ko yung gold ko, di ba? Oo, sa June. Pagka December na tayo maglabas ulit. Mag-ipon ba? Pambili ng gold. Sayang man, tagalabas, 20k days. Sa ano lang, Magpaikot ka na yun. mga katapusan lang tayo ng June maglabas. Oo. Para makuha ko pa yung yung release, maka-release pa ako. Oo. Sana all. Kasi yung sa akin naman yung sa akin hindi. Sila chismoso din daw, be. Nagpapaluwagan din daw sila doon sa sa New Zealand. Sabi ko, akala ko kami lang dito ang nagpapaluwagan, kayo din pala dyan. Pero at least tayo dito, yung wala nang percent ba? Buo talaga. Saan ka na? Nakulog. Nangaw ako dito. Bibilis pa rin. Nahulog ko na. Okay. Napindot na kapuan ba? Sabi ko kay chismoso, akala ko kami rin dito ang nagpapaluwagan, kayo din pala na malaki ang sahod niyo dyan. Napaluwagan sana nga natanggap ko yun lahat. Paano ko matatanggap? Puro hiram. Kaya tayo. Ayun lang. Ngayon, di ba magbabayad naman sila sa'yo? Paano magbabayad nga? Yung hindi naman nagbigay si Ate Mayra, yung sinampak ko na lang sa kanya. Kasi siya man Mag-release mo yan si Ate Mayra, di ba? Si Ate Mayra? Oo. Sa kanya ngayon sabi ko sa kanya na huwag mo na naman yung bigyan kasi ikaw naman sunod sa akin. Yun din, kang Ate Rose din, ganun din. Sabi ko sa kanya, huwag mo na lang ako bigyan, pero ikaw pa may hiram sa akin na 30k days. Dito natin pinag-usapan sa live. Hindi naman nila yan makikita. Sa live talaga. Ako, tama lang kasi kay mag-birthday yung anak ko sa si nanay sa June. Hindi ko na iniisip yung birthday ko. Basta sila doon sa Pinas may handa, ayos na sa akin. Moman. Binahan na lang kita ng gifts para masaya ka din. Okay, kainan dito, dyan to. Siyempre,
Bibilhan kita dyan sa ano, Almacer. Ciao. Ay, huwag mo sabihin, hindi ako masurprise. Ah, surpresa pa din. Hindi ako masurprise. Huwag ka naman maiyak ka na naman. Ay, gagraduate na ako sa calendar B. Aasa na naman ako sa bingo. Ikaw man ang susunod sa atin na graduate. Senior citizen. Pag-uwi, sakit na yung ano, hawak. Oo, hindi lang hawak mo, katawan man. Buti ka pa, wala kang dalaga. Ang ako nito, sasabihin na sa akin, kasi kung simba ko, mag-asawa na ata, yun Lula, amin ko, Lula. Nakita na itong hawak ko. Okay lang yun. Basta kaya pa. Nana magani, no? Nana magani, nagnanay sa kuya. Ang anak sa pag-umanggo sa kong asawa, nanganak mo, no? Sabi pa nila, nanay. Kapag share mo diya, oy. Saglit. Hindi na. Ano ka? Nag-reply si Tina. Nakatanggap na si Tina? Wala mang ads dito sa Kuwait. Ha? Walang ads dito sa Kuwait. Oh, wala nga. Sa Hindi siya ano, sa makatanggap Facebook. dito. Sayang, no? Sayang din, no? Ay. Oh, pero pag uwi mo, pwede naman mo siguro yan, no? Ano saan? Gaya sa akin, no, yung sa page ko ba? Di ba? Yung sa page ko ba? Kita mo yun? Ang laki kaya ng mga views ko. Oh, di ba may style ka na doon? Hindi ka pa, Moni? Wala pa ako star doon. Sa isa ko yun. Sa main ko. Sa main. Sa FB mismo? Mag-expire na dahil na din. Ano mag-expire? Kung mag-start ka na doon, tapos hindi mo mawawala ka na. Yun pala, nawawala yung mga star natin. Yung ano ko, yung page ko, meron na siyang stars, pero hindi pa ako muni, hindi ko man yan makukuha. Hindi mo man pinatuloy, nag-upload ka sa rin. Kahit ano na lang ba na video, i-upload mo. Yung minsan lang ako nag-upload kay mas inuuna ko yung mag-edit ng mga video ko para sa YT. Yun daw. Pina-priority ko kasi yung YT ko sa Facebook. Oo. Madali lang kasi yung sa YouTube, sa Facebook. Kasi pag sa Facebook din, may grupo ka naman din yan eh. Kaya na kung Ang dami kong violation din sa sa Facebook. Bakit? Ang mga galing sa TikTok. Ngayon tayo. Yung binili ko nga yung sa akin sa YouTube, no? Dati ang dami kong ina-upload ng mga video ko sa Tapos yung share ko. Tapos dati kasi hindi ko pa na na private. Ano tawag dito? Na private yung Facebook ko. Ang dami kasi dating nagtatag sa akin kung ano-ano na
Hindi mga kanaon. Nata, sa akin, binablock ko biyo, naiirita kaya ako. Pagtingalan na lang ka na yung mga kuwan. Mag-share. Ay, natapos din ako, be. Alhamdulillah. Ngayon, pinulikot ko. Ha? Be, ikaw na muna dito. Magplancha ako. Mga damit ni Dalaga. Lalayas yata siya. Diyan ka lang. Oo. I-mute ko lang dito. I-mute ko lang dito sa akin. Ah, sige. I-mute mo lang. Patapos naman din ako. Alawi. Mapi pa hada Miriam. Ano lang naman din ako. Hijab lang. Lansong. Yan nga tatapos. Tatapos na din ako eh. Diba? Wala akong paglagyan. Mga ko kasi kanina nagising. Sobrang lamig na talaga dito sa kwarto namin. Nahanap ko yung headset ko, nandito lang pala. Saan ka na, Langki? Kaya ko. Ha? Nahulog. Yan. Hijab lang, dalaga. Lalayas siya. Makapagpahinga na ako nito sa pag nakagraduate na to next month. Graduate na to. Inshallah. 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 Kaya hindi pa man daw siya agad-agad magtrabaho sa labas, parang work from home lang daw muna siya. Nangis kaya ni Kasi matanda marami daw engineer. Marami daw kasi engineer dito kaya wala daw bakante. Pag sa labas na. Kaya hindi daw dito siya trabaho talaga sa labas. Grabe no, halos paramihan dito sa kanila mga engineer no. Gani. Dinalay ko parang engineer yata yato. Sino? Nanay ko. Nanay ma? Oo, engineer yan. Si Malindi, engineer.
Yung amo mong lalaki, yun ang hindi ako sure kung anong trabaho niya. Engineer din. Engineer din ba? Oh, dili sa electrician man din na siya. Ay, si Bakla, electrician man. Tapos, Electrician. teacher. Electrician na siya. Mm. Sila Ay. na Bakla eh. Oh, Tapos si Bakla, teacher sa sport. parang ganun din eh, may extra sila eh. Oo. Ang kinagandahan lang dito kasi yung mga anak nila may allowance na galing sa Oo. gobyerno nila. Ganun. Sa sinupupunan pa lang, may kita na sila, di ba? Oo. Lalo na pag babae. Ha? Lalo na pag babae. Dahil. Kaya kasi hindi, halata talagang mas mahal niya yung anak niyang babae kaysa sa anak niyang lalaki. Ang ulo. Tingnan mo yung ugali ng anak ng babae. Magagawin sa kanya. Oo. Kagaya niya. Tignan mo ang alaga ko. Sika pa Sinabihan ko tapos. si Amo naman, yung dalaga, nasubrahan niya ka-spoiled. Ayan, minsan hindi niya makontrol. Grabe sila dito, no? Yung mga anak ang masusunod. Gani. Iiwan ko lang po sa kusina. Yung binigay mong sapatos, sa ganda kaya na nalabahan ko. Kaya nagbibili. Pero mak pala to be. Na night. Sino yung sapatos? Hay Tom. Ha? Ito na papagod. Daglit ang biyahe. Tignan mo. Hindi. Ay, tignan mo. Ihatid ko muna to sa dalaga. Wait lang. Sige, sige. Be. Siyempre, Hindi na yan, oh. ha? Okay. Wait lang, may prem pa lang ngayon. May prem pa lang ngayon. Si Mampatik. Sino? Si Ma'am Nibli? Mampatik daw. Mampas. Bubuksan ko yun sa isa kang city. Si Dalaga naglinis ng sarili ng kwarto.
Ano, luto? Ano yung luto mo? Naglinis siya ng sarili niyang kwarto. Pero mamaya pag-alis niya, mag-akyatin ako doon, maglinis ako sa kwarto nila ni Amo. Ha? Mamaya mag-akyatin ako doon pagkatapos ko magluto dito. Oo. Maglinis ako sa kwarto nila. Nagtapon pa ako ng basura eh. Ay, nandyan ka na sa babi? Dito ako sa labas. Nilabhan mo yung sapatos. Nilabhan mo yung sapatos, be? Oo. Ganda kaya, Air Max pala yun. Puti, natanggal yung mancha doon. Oo. Di ba? Anong Nilagyan ko brand? ng varnish. Ano ba yung Air Max. Stradivarius yata? Stradivarius yata yung brand nun, di ba? Nike na Air Max. Ay, Air Max yung nakalagay eh. Dito sa akin yung Stradivarius. Ha? Stradivarius ba yun? Baro. Parang ka-Perlin. Nandoon kang Perlin. Kay Perlin, ano man to? Green, yung isang white ba nandito sa akin? Baka yung sayo, nandyan. Yung sayo. Dalawang white pala dito, Bershka, tsaka ano. Ay, Stradivarius pala. Ha? Stradivarius. Yung nasayo? Divarius, basta yun na yun. Ayun. Ano, hindi ko alam ang pag-pronounce nun eh. Magawa ako ng charger ko kay palubat ng isang phone ko. Dito pa naman ako nag-ano. Ayan na, buto-buto na. Bakit? Nagbuto-buto na yung Ano yan? Cellphone. Cellphone mo yan? Yes. Okay. Okay, Mama. Just call me if you had a month in radio. Akala ko ako nanay tumawag. Bakit? Siguran man na babae yun. Hala, nagsabay si Ma'am Nelly tsaka si Ma'am Patik. Sabi na kung nanay na ako ba kay ako isa ka cellphone ba kay di na mo po ano. Di na magkana? Magkana man siya pero hindi na magkana. Ang isa ba yung ginamit ko? Wala yung WhatsApp. Ang number ko ba nilagay ko sa isa. Oh. Kaya natanggal. Mabag umante. Kaya lahi ba akong gagil? Ibutang. Oh, mahuli lahat ng yung messages doon sa WhatsApp. Oh. Ha? Mapalitan man yun din, oh. Mapalit man yun doon. Sinabihan mo sana yung nanay mo. Ayaw ko magsabi, no. Hindi nila alam ang cellphone ako. Magtatanong yan. Sabihan mo. Ayaw ko, kasi magtatanong yan. Bakit may bago po? Henning? Helene? Kape lang yung almusal ko. Sa akin, nag-ano ako, ng pan. Kaya magluto ako ngayon. Pagka luto nito, kakain ako. Tapos mag-akyat na ako sa taas.
Maglinis Kanta? ako kay, wala na akong planchahin. Tapos na. Nung Ako, nakaraan. wala na akong plagsahin. Naglaba ako. Yun na lang yung nilabas ko, yung plagsahin ko, di ba? Pag dating ng nanay ko galing Dubai, sabi ko yun. Maglinis ako sa kwarto ni Amo. Eh, baka may naghihintay na babahin ko doon. Gusto mo ng uyab? May uyab kaya kami dito. May uyab. Ano ba? May uyab. Ano Yung uyak? pareho sa bagoong. Ayun. Yung ano siya, yung isda, Maliit na screen. Hindi. Ano ba inotos niya sa'yo? mali, Ano inotos? Yung iPad. bagoong. Yung ano, Bagoong. Bagoong. bagoong nga. Nasira na. Ah. Ay, ayun. Si Amo, magtapon na ng kaldero. Ibibigay niya Ha? naman sa akin. Si Amo, Ano na po? magtapon na ng Nagkape ka na? kaldero. Ah? Kaldero tsaka mga kawali. Maganda? Yung mga pinaglumaan niya dito, ibibigay niya. Doon sa, ano, nasa taas sa Tiro? Hindi, nasa siya. Oh. Madami, bigyan mo ako. Nanghingi talaga. Tingnan mo dito. Hindi. Kampalan mo ka. Bigay man yan, no? Bigay man yan. Pero ano, Magtaka hindi yung pa nanay ano, ko. Magbili pa daw siya. Magtaka yung nanay. Ipapilit Ah, bago niya ibigay sa akin. mm. Kasi dati binigyan niya din ako isang set ng kaldero. Bago talaga, wala, hindi talaga nagamit. Oo. Hanggang ngayon, nandiyan sa ano, sa bahay, ginagamit lang ni nanay pag may okasyon. Sabi ko kay nanay, huwag gamitin sa pagluluto. Yung panglilipatan lang ng mga luto na. Oo, panglilipatan lang yun ang nilutuan. Kay sayang, oy, sayang. Mag-itim-itim ba? Kulay Sayang green pa talaga naman. yun. Oo. Kulay green. Tapos, ano talaga siya, as in matibay. Tapos sabi ni na, papabili nga siya sa akin ng ano, yung mga Na, spatula dito na ano. Eh, yung mga ano daw namin doon, paggagamitin niya. Kasi meron pa doon, yung kaldero na ano, galing din dito kaya mo pinaglumaan niya din yun. As in, ang tibay, alam mo yung ano, kaldero dito na pinaglulutuan ng kanin? ah, Yung iba nito, 'di ba set ito, yung iba nito nandun na sa Pinas. Ito, yung pinakamalaki dito, hindi niya pa binigay sa akin kay hindi pa daw siya nakabili ng pampalit dito. oo. Kaya ang ingay kaya paglulutuan niyo ni nanay, ang ingay. Ang ganda kaya ng ano nila dito. Oo. Kaya nagpapabili si nanay sa akin yung kahoy lang. Uh-uh. Oh, yung kahoy na ano ba? Kay pag ano daw, pag sandok daw doon sa Pinas, lagating daw kada maghalo. Ha? Nalaglag na yung pantalon ko ba? Nahipam na yung pantalon ko. Ibig sabihin, bumiliit ka, Ewan, siguro. yung mga ganun tabi, oh, maganda. Oh, yung ganyan. Sino bang nagla-live eh?
Ha? Nagla-live. 3, 4. 4 ngayon, no? Ano ba eh? 4 na ngayon. Hmm? 4 na ngayon, 4. Oo. Ipangano ko to sila. So, you can have back. You can have back. Hmm? Nagpapahalik ang takmo. Ito ang dodong na perfect. Saan na si Dok? Be, maya, mag-end na ako kay ano, may premiere ako alas 12:30. Ah, sige. Hello po. Maya. Kausap ko din hindi. Nalbot. Yan ang yulbot. Yang yulbot ako cellphone. Dapat. Mm. Ako din ba ako get sinayin ko? Ako get. April na snack sa namin. Wala na siyang timaya. Anong lunch niya dyan? Ha? Lunch niya. Ewan ko, hindi pa nagluto. Bakit? Diet silang lahat. Ay, hindi, ano sila, yung mata na dito, nagbalalit. Ah. Ang hirap nito buksan ng ano ko ba? Masusunog na. Ang ano, Ito, ang tuyo. bakit? Masyado siyang ano, malalim. Ah, ano ulam natin ngayon? Naglabas na ka ng manok. Wala ba tayong ulam? Wala, hindi na lang tayo kakain. Huwag kainan. Ako kaya ko naman din. Diet, Israel. Kaya naman siya. Kaya naman itong isagasan kasi na lang. Di ba may gulay sa natin tayo? Lagyan ng ito. Ano pala ka? Alas 5? Ha? Bes? Alas 5 ka pala. Dito. Anong sinusulat mo? Ang katong nag-primer ngayon. Diyos Maricel, meron naman sa GC. Si Kaliki na Dito pala. nga, nasa GC. Pero sinulat ko kasi hindi ko makakaya sa cellphone ko. Ako nag-save na ako kagabi sa playlist. Ay, Nana, nawapin na sa bimala. Jauh na ako na. Yes mo yata alam. Hello, Ma'am Nili D. Vlog. Shout out po, Ma'am. di ba? La baba, mga PG. Basta nandito si Ma'am Nelly. Shout out mo siya. Hi, Ma'am Neely. Hindi ko nakita kaya, no? Punta ka sa comment. Ano?
Kining chat? Di ba Mike, chat, more. Okay. Comment, ano dito? Kamusta, Ma'am Nelly? Shout out. Nagluluto ako ng adobo. Nasaan ka na lang, Kay? Sige po, Ma'am Nelly. Salamat po. Tanghali na rin palang gising mo, Ma'am. Ako lang, once a week lang talaga ako tatanghaliin ang gising. Hindi ako pwedeng magpalagpas ng alas 10. Akyat ka ulit. Nalobat kasi yung isang phone ko. Ay, maya pala, be. Na rin ako. Mag-end na rin ako kay may frame ako. Na lang. 1 minute na lang. I-end ko na lang. Salamat sa pag-akyat, B. Desayang makulit, OFW. Ayan. See you na lang mamaya. Ay, bukas pala. Kainan dito. I-charge ko muna yung isang phone ko kaya mamaya aakyat ako dun sa taas. May mamaya si Ma'am Ate Che. Para naka-BJ ako. Pasok kayo mamaya. See you tomorrow. Tsaka mamaya sa ni Ate Che. Sa live ni Ma'am Ate Che. Tsaka sa frame ko 12:30. Ayan. So, bye-bye na, be. Mag-end na ako. Thank you. Salamat sa mga pumunta. Dito mag-start ako kay Ma'am Ans, FW. Vlog 59. Kay Ma'am Katnik, kay Ma'am Ivy, kay Ma'am Nelly, tsaka sa UB Bisayang Makulit. Bye-bye.